Guests on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Nagbabalik po ang Balitang Bayan na News at 4. Ito po inyong kabayan Mondatol. At ngayon po ang top story, Pirate says 4 Koreans, 1 Filipino crew of Benin. Naku, nakananan naman ng mga pirata. Dateline Accra, Ghana. Pirates kidnap 4 Koreans and 1 Filipino crew member from a tuna fishing vessel close to Benin in the Gulf of Guinea. Earlier this week, Ghanaian police said the Gulf of Guinea, a key shipping route extending from Senegal to Angola, accounted for the vast majority of maritime crew abduction last year, with pirates targeting commercial vessels. The Ghana-registered boat was attacked on Tuesday, although the Ghana Navy recovered the vessel and rescued some crew members. Felix Charles Asare, crime officer for the Marine Police Unit, told AFP late on Wednesday. Efforts are underway to rescue the abducted crew members, he said. Information were gathered from the crew members indicate that the pirates took away 5 other members made up of 4 Koreans and a Filipino. He said Ghana Navy had been on the alert in the country's territorial waters as pirates intensified attacks. Armed pirates kidnapped 5 other seamen 2 weeks ago, stealing valuables after holding the crew for 6 hours before releasing them, he said. Major international shipping and maritime companies last month called for a coalition to combat piracy in the Gulf of Guinea, including signatories from Europe, Japan, China, and India. Several nations often have naval vessels in the area, but pirate gangs, mostly Nigerians, are increasingly attacking beyond Nigeria's coastal waters, where they know ships are more vulnerable. The Gulf of Guinea accounted for more than 95% of global maritime kidnapping last year, 130 out of 135 cases, according to the International Maritime Bureau, which monitors security at seas. Hindi po pinangalanan kung sino yung Pilipino. Pero 4 na Koreano, 1 Pilipino. Alam naman po ninyo mga Pilipino seaman, mga seafarers, halos lahat po ng bansa ay nag-hire ng mga Filipino seafarers sapagkat magagaling po ang ating mga seaman. Nako, sana po walang mangyari. Karamihan naman po sa kidnapping here, it's after yung pera Pera-pera lang po yan sa mga pirata. May movie ako napanood nito, yung Captain Phillips. Si Tom Hanks. Maganda po yun kung maaabutan nyo sa Netflix. Ganito po ang nangyayari sa mga napipiratang mga barko. Ayan, pinagpapalit lang sila, manghihingi sila ng pera doon sa may-ari ng mga barko. Anyway, sana po, hindi napangalanan to. Wala naman sanang gawing hindi maganda yung mga pirata. Mostly Nigerians yung mga pirata na yan Well, Queen Elizabeth II to meet Joe Biden in person after G7. London, United Kingdom, June 3, Queen Elizabeth II will meet in person with U.S. President Joe Biden on June 13
after he attends a G7 summit in Britain, Buckingham Palace announced this morning. It said the 95-year-old monarch will meet the President and First Lady Jill Biden at Windsor Castle west of London, where she has largely lived since the coronavirus pandemic first swept Britain in March 2020. The Queen, who has received her 2 doses of COVID-19 vaccination, has been holding the vast majority of meetings virtually, including audiences with foreign ambassadors. It will be her most high-profile official engagement since presiding over the state opening of Parliament on May 11, which was her first public appearance since the funeral of her husband, Prince Philip, who died April 9 at the age of 99. The meeting with the Bidens will come the day after her official birthday and will follow the 3-day summit of Group 7 leaders in Cornwall, southwest of England. The G7 gathering marks Biden's first foreign tour since taking office in January, and he will also make stops in Brussels and the Swiss city of Geneva, where he is set to hold a June 16 summit with Russian President Vladimir Putin. With the exception of Lyndon B. Johnson, the Queen has met every U.S. president during her 69-year reign. Donald Trump staged a controversial state visit to Britain in June of 2019. The official birthday celebration is normally marked by a military parade called Trooping the Colour, featuring hundreds of personnel from Britain's most prestigious regiments, but it has been cancelled for a second year owing to the pandemic. Well, bihirang lumalabas ang Queen eh. And besides, 95 na yata ang Queen eh. Anyways, malakas pa rin. Well, children risk, ito po ang matinding istorya rito. Ito sana pag-usapan namin ni Josie sa aming Let's Talk. But of course, babalita ako na lang sa inyo. Well, children risk generational catastrophe from COVID-19. Deadline, The Hague, Netherlands, June 3. The coronavirus pandemic has severely affected children's rights worldwide, with young people risking a generational catastrophe if governments do not act, a rights group said in an annual survey yesterday. Millions of children have missed out on education because of COVID-19 restrictions, while there will be a long-term impact in terms of their physical and mental health. Dutch NGO Kids Right said that it's launched its annual rankings. The survey ranks Iceland, Switzerland, and Finland as best for children's rights, while Chad and Afghanistan and Sierra Leone, or Chad in Afghanistan and Sierra Leone, or Leone as the worst out of a total of 182 countries. Mark Duliert, founder and chairman of Kids Rights, said that the effects of the pandemic on children had unfortunately exceeded our prediction at the outset last year. Apart from patients of the coronavirus, children had been hardest hit, not directed, rather not directly by the virus itself, but fundamentally failed through the deferred actions of government around the world. Educational recovery is the key to avoiding generational catastrophe, Duliart added. The group said schools for more than 168 million children had been closed for almost a full year, with 1 in 3 children worldwide unable to access remote learning while the schools were shut. Kasama na po ang Pilipinas doon. Nakita naman po natin sa Pilipinas,
kung saan po yung mga kabataan sa malalayong lugar ay nahihirapan dun po sa online learning. Simply because wala po silang gamit or outdated yung kanilang nagagamit na maliit nga po. May maliit pa nga dung cellphone eh. Doon na lang nila nagagamit. Ha? Kaya nga po, nagkaroon ngayon ng worldwide na survey. Ewan ko po kung kasama rito. Hindi ko pa nabasa ng buo ito. Kanina ko lang nakita yung report na to. Well, sabi nga nila, an additional 142 million kids, fell into material poverty as the global economy was hit by the pandemic, while 370 million kids miss out on school meals. Nakita niyo po, gaano karaming kabataan ng hindi nakakakain. Ha? Dahil especially daw sa mga mahihirap na bansa, South African, yung mga ganyan po, no? Hindi naman po natin sinasabi, kahit po sa Asian countries, may mahihirap na bansa na talaga po namang ang mga kabataan, kahit nga sa Pilipinas, pumapasok na hindi kumakain kung minsan eh. Just to attend the school. Yung face-to-face school, kung minsan nga po, nakikita na, we could watch in the videos in the Philippines, sa rural areas po, sa malalayong lugar, tatawid pa po ng mga bundukin. Ayan, mga ilog. Paano na kung bumabagyo tumuulan? Di po ba nakikita natin kahirapan ng mga kabataan makapasok sa eskwelahan, sa paaralan? Ha? Matuto lamang magbasa at sumulat. Enough na sa mga kabataan po yun eh. Nadi-deprive pa sila ngayon dahil due to this pandemic ng karapatan nilang matutong sumulat, magbasa at makipagkaibigan sa kanilang mga kaklase. Ngayon po, online learning. Ano bang online learning sa mga taong hindi naman nagkakaroon ng kuryente sa kanilang lugar? Hindi po ba? Nakita nyo, I've seen a lot of parents from the rural areas in the Philippines. They are building small nipa huts on top of the trees para doon po magpunta lang yung mga anak nila at makasagap man lamang ng internet. Doon sa kanilang mga luman at maliliit na cellphone. Deprivation of the rights of the children to learn. International rights po yun ng mga kabataang matuto, magbasa, mag-aral. Ito po, anyway, pandemic ang may kasalanan. Ala po tayong masisi rito. Although kung minsan nga, yung mga namumuno sa kanilang bansa. Could you believe? 142 million kids fell into material poverty. As the global economy was hit by the pandemic, 370 million kids miss out on school meals. Wow! Meantime, it also held, of course, sabi nga nila, Kids' Right paid tribute. Ito maganda, Manchester United and England footballer Marcus Rashford. Player po ng football ng Manchester United. Yan po, sikat na sport sa buong Europe, soccer. Ang pangalan po, Marcus Rashford, for his campaign to extend free school meals. Yan, kita nyo, gumagastos, nagbibigay. Kaya tayo makabasa o makarinig ng balitang yung mga super rich people, billionaire, ika nga natin, not only Filipino billionaire, but the top 50 richest in the world, nagpapakain ng mga gutom na kabataan sa buong mundo. Wala po eh. Payamanan ng payamanan eh. Sana po makakita tayo ng ganon. Well, Kids' Right also held Bangladesh for taking over a national TV channel for homeschooling and praised Belgium and Sweden for trying to keep schools open. Ayun yung mga bansang na
nagbibigay ng kahalagahan sa pag-aaral ng mga kabataan through television. Meanwhile, 80 million children under the age of 1, wala pa pong 1 taon, could miss out on routine vaccination for other diseases because of disruption to healthcare system, sabi po ng Kids Right. Well, the report said there was also an astonishing increase in domestic violence during the lockdowns, with children often the victims. Kids' rights included Palestine on its list for the first time, placing it in the 104th position due to a focus of healthcare despite difficult circumstances. However, as in previous years, it gave low scores to, listen po, Britain, Australia, and New Zealand due to a lack of legal protection for children relative to their wealth. Well, Britain and New Zealand were ranked at 169 and 168 respectively, below North Korea, Syria, Iraq, and Sudan, and just ahead of Eritrea. Bansa pala yun, Eritrea. Austria and Hungary also fell heavily due to discrimination. Well, the survey uses UN data to measure how countries measure up to the UN Convention on the Rights of the Child. Well, nakita po natin, we have seen so far kung anong nagawa ng pandemic na yan sa ating mga kabataan worldwide. Unang-una po, naapektuhan yung kanilang pag-aaral at ang kanilang school meals. Buti may kids rights, ano? Yung pong pinaplano ko nga rito programming dito sa atin sa Tom's Radio, yung kids talk naman, o kids hour, or kids voice. Namimili kami ng title wherein we're going to hire, or rather to select 3 kids. Ang age nila po between 8 to 10. Ayan. Sila po magpo-programa, gagaydan lang namin how do. And mamimili tayo, magkaka-audition tayo. Lahat ng klaseng kabataan, ano? Basta ang edad nila 8 to 10. 2 years difference. So titingnan natin kung 9 to 11 or what. Gagamitin po natin ang programa niyan pagkatapos ng provincial lockdown at mag-i-start po ang programa niya after several auditions and seminars, of course, sa mga batang yan. Gagayad na lang natin programang yan. Nakaprograma na po yan sa bakasyon. Summer vacation, parang kampon ng mga bata yan. 2 to 3 months or gagawin natin regular. Pero umpisa natin ng summer. Let's see how these kids act in front of cameras and showcase their hidden talents in broadcasting, the way how he talks. Oh, they tatlo posibleng 2 lalaki, 1 babae, posibleng 2 babae, 1 lalaki. Depende po. It depends on the auditions we're going to conduct with Tita Cecil Araneta and Josie Isla. Yan, titinan po natin yan. Alright po, malapit na po mag-umpisa, malapit na mag-summer. Patapos na yung provincial lockdown. Kids Voice, Kids Talks, or Kids Hour. We will decide on the title of the show. It is an 1-hour show for children. Ayan na. Alright. Balita pa po sa America, it's the news in the States, yung nagbibigay po ng mga papremyo o offer, magpabaksin lang ang mga tao. O kalahin mo yun. Di ba, meron pa silang parapol, 1 milyon yung gano'n. Ito naman po, US jungles haircuts naman, free haircuts and beer, magpabakuna lang. From Washington, United States, June 3, drink a beer, sit back for a haircut, and get your COVID-19 vaccination. That was President Joe Biden's message yesterday or Wednesday in launching a huge final push to inoculate 70% of the U.S. adult population by the national holiday of July 4th. Libre gupet, libre beer pa. Oh, that's right. Get a shot, have a beer,
President Joe Biden said in a speech announcing the campaign to meet his Independence Day target. The White House has recruited everything from big brewers like the Anheuser-Busch to small black-owned barbershop to spearhead the effort. Ayan. We're asking the American people for help, Biden said. It's going to take everyone. Yan, so we can declare independence from COVID-19 and free ourselves from the grief it has helped over our life for the better part of the year. Well, Biden said the country is on the cusp of achieving the 70% goal. Currently, 63% of adults have received at least one shot of coronavirus vaccine. 12 states have crossed 70% and more are expected to get there this week, Biden said. Just over half of adults had been fully vaccinated, leading to the plunge in the toll from the virus which has killed nearly 600,000 Americans. Biden said daily cases are below 20,000 for first time since March 2020 and death rates are down more than 85%. However, after an initial rush to get shots, the Biden administration is having to come up with ever more unusual ideas to lure the reluctant no-shows. Universities, Universities are joining the crusade while some states are offering lotteries, sabi ko na with prices as big as $1 million. In West Virginia, ito, pakinggan nyo, firearms and pick-up trucks are on the price list. Pero mo yun, may baril na, may pick-up ka pa. Parapol yan, magpapabakuna ka lang. Tinde na. Dito kaya sa Canada, ano kaya pa-premyo? Wala pong ginagawa eh. Ay, ayaw magpawala ng pera ng ating gusto, utang lahat eh. Para bayaran mo ng taxes next year. Iba po ang Canada sa Amerika kasi. Well, we're making it easier or even easier to get vaccinated, which we've seen is the key to increasing numbers and getting more shots in the arms. White House Press Secretary Jen Psaki said that means free rides to vaccination centers from Uber and Lyft, national childcare providers watching over children while parents receive injection, and pharmacies is staying open 24 hours on Friday. Ayun, pag Biyernes, With the Black community behind the vaccination rates, the White House has put special emphasis on barbershops and saloons which often double as African-Americans social hubs. Oo nga naman. Parang usapang barbero namin ni Tito Ed. Tito Ed, pagaling ka na. We miss you so much. Saka ikaw rin, Tita Ses. We miss you so much. Ang tagal na nating di nagkikita. Baseball games and NASCAR races will also team up with the health authorities. Mga libre. Ako, bibigyan ng libreng ticket, makapanood lang. Yung sa NBA ngayon, yun ang pinamimigay nila. Nakita niyo po yung Game 7 ng ice hockey ng Maple Leafs at saka ng Canadiens, yung Montreal. 550 first time nagpapanood sa Scotia Bank Center dito sa Toronto. Natalo nga tayo eh. Wala tayo eh. Anyways, sa Amerika po, ang dami nilang gimmick, magpabakuna nila. Marami naman po kasing More than 300 million sila. Kukumpare nyo po sa ating Canadians. Wala pa tayong 40 million yata eh. Ganun ko konti po. Pero sa land area, mas malaki ang Canada. Sa tao, pinakamarami ang China. Susunod ang India. Ayan. Dito sa North America, Amerikano, siyempre. At any rate, with the fame, ito pa, famed donut chain Krispy Kreme. Naku, sobrang tamis naman nun.
Krispy Kreme likewise joining the national effort. Saki warned Americans against perhaps enjoying their vaccination perks a little too much. Ayan, with beer and Krispy Kreme. Matamis na matamis yung Krispy Kreme. Painumin nyo ng beer. At any rate, sana nga po ma-achieve nila yung target ni President Biden na 70% ngayong July 4th, Independence Day ng Amerika. Babalik po tayo sa Pilipinas after some words from our friends. Break muna ang news at 4. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Well, nagpapasalamat po ang Tom's Radio Toronto sa lahat po ng patuloy na sumasabuybay sa ating mga programa magmula Miyerkules ng alas 12 hanggang Linggo po ng alas 6 ng gabi. Everyday po yun, Wednesday to Sunday. Napakarami na po, ilang libo na po yung ating nakikita ng nanonood, nare-reach at nagsusub. Kulang lang tayo ng subscriber. Hanggang panood, dagdagan nyo po. Sa ating pong YouTube channel. Ayan, Tom's Radio Toronto. At sa aming Facebook account po, Tom's Space Radio. Ayan. At dito po, Balitang Bayan, Monday, or rather Wednesday hanggang Friday at Datol Order pag Sabado at Linggo. Thank you very much sa bumuo po ng ating natawa nga ako. Papasalamat lang ako Lady Elvis of Canada, si Nazagala, si Sendang at ang ating pong Ate Rose Cruz ng Pangulo ng Kababaihang Rizalista at yung pong Grand Knights of Rizal, Joe Damasco at yung kanya pong mga kasamang Rizalista. Maraming salamat po at magbubukas po ng programa dito ang Knights of Rizal. Nagpa-finalize po kami ng usapan ni Ka Joe Damasco. Ayan, ihahanap po natin magandang oras at ng araw. Baka Sabado, Linggo yan. And of course, hintayin nyo po yung comedy hour ng ating kaibigang si Beb. Ayan, with Ian Santillan. Yes, magpoprograma po yan. Magba-black timer siya ng stand-up comedy or TV comedy hour. Isang oras, we will watch how the Canadians perform their 1-hour comedy shows over Tom's Radio Toronto. Next week po yan. Ayan, nakakainam. Well, balikan po natin ang ibang mga balita sa Pilipinas. Comelec still powerless. Uy, walang pulis. Ayun lang. Powerless versus ayun, premature campaigning. Wala pala silang authority manghuli ata.
The news goes like this: powerless against premature campaigning, the Commission on Election is not likely to go after violators in next year's election since Congress will not be passing a new law to give more teeth to the enforcement. Nako, paano gagawin doon? Di wala na. Lahat pwede ng mga kampanya kahit wala pang nako. Premature campaigning loopholes are really tough one to plug. Ang sabi po ni Muntinlupa Representative Rapi Biazon yesterday, realistically, any legislation to be pushed now will not have enough time to make it for the 2022 elections. This was the legislator's response to a query from COMELEC spokesman James Jimenez on the chances of passing a law enabling the poll body to stop the perennial problem of premature campaigning. And dami po kasing nangangampanya lalo sa presidential derby. Ngayon pala, sasabihin, hindi naman kami nangangampanya. Ha? Nagbibigay lang kaming mga suporta. Yan. Bigay kami ng pagkain, mga damit. Hindi pangangampanya yun. Nako, Diyos ko dahil. Yung mga litrato sa kape, wala yung binebenta namin kape. Pinamimigay na nga ng libre. Well, Biaso noted that a person cannot be charged with premature campaigning if he or she has not officially filed a certificate of candidacy or COC, because until then, the individual is not considered a candidate. Laking loophole, no. Hanggat hindi pala, paano wala pa silang kontratang pinipirma na sila tatakbo sa ganung posisyon. Ika nga. So, walang premature campaigning. Sige, larga na ang mga kakandidato. Hindi pa naman kayo nag-file ng COC. The only way to stop premature campaigning, Biason said, is to move the filing of candidacy much earlier, which the COMELEC is not predisposed to do. Alam niyo po kasi, naglagay na ang COMELEC October 1 to 8. Ang registration ng Certificate of Candidacy. October. 1 week. After that, kampanya na, bakbakan na. Ngayon, di pa nga nag-uumpisa yung registration. Bakbakan na ang kampanya. Siraan birahan na. Siyempre, kailangan makauna sa mind ng tao. Kinukondisyon yung utak ng mga butante. Well, the problem here, I said, is that measures against premature campaigning have been, or rather have never been a priority by both House of Congress. So, but siyempre, hindi. Hindi gagawa ng batas sa Kongreso at Senado. Hindi sila tinaman. O, di ba? Silang gumagawa ng mga butas na batas. Sila makikinabang. Biro yung tatakbong senador. Tapos na term mo, tatakbo kang vice president or vice president, tapos gagawa ka ng batas, kokontra may pangangampanya ng mga congressman at senador, vice at saka, kalaking kalokohan sa mga mambabatas yan. Iba po ang Pilipinas when it comes to election. Tandaan nyo po, only in the Philippines. Sabi nga natin. Well, Jimenez said people who have expressed intentions, whether in action or words, to run for an elective post in May 2022 have the moral obligation to refrain from premature campaigning as well as early campaign spending. Tell it to the Marines. Sasabihin lang sa inyo, COMELEC, ng mga kandidato. Ano ba, pakialam nyo, pera ko itong gagastusin ko di hulihin nyo ako. Hindi naman sila pwedeng humuli. Paano mo kung sasabihin premature campaigning? Hindi naman kandidato pa yun sinasabi niya, iboto nyo ako. Hindi po. Nagbibigay lang naman yun ng mga kapi Nagbibigay ng mga bag ng pagkain na hindi litrato sa plastic bag Nakalagay doon, Pacquiao Coffee. Nangangampanya ba yun? Hindi naman sinasabing Pacquiao for President. Hindi naman sinasabing BBM for President. Paano na Isko for Showbiz President? Hindi naman
Wala naman. Ba, lumulutang daw ngayon Inday Sara sa Kasigibo. Ewan ko. Anyways, ang politika po kasi sa Pilipinas, laging topic top topic yan sa Pilipinas, politika. Every 3 years po kasi may election sa atin eh. Ayan. 2022, presidential yun. President, Vice President, 12 senador. Ayan, Congressional District, Party List. Yan, ako. Inapurbahan na naman ng Comelec po. Yung Smartmatic, 1.04 billion pesos na naman ang kontrata ng sinalipak ng katotohanan ng Smartmatic na yan. Alam naman ng dadaya eh. Pinababayaan pa rin ang Comelec. Bakit? Ang Comelec po kasi you could not fire. Hindi po pwedeng tanggalin sa trabaho mga Comelec. Kailangan talaga dyan, impeach mo. Yun po ang seguridad ng Constitution na parang mga judges yan ng Supreme Court eh. Yung ganun. Walang natatanggal dahil kumikita. Ano ba naman klaseng batas yan? Dapat ginagawa ng batas. Wala naman yung prumebang kumita ako eh. Ang pera ko sa bangko na nahukay ng mga magulang ko kanong bago dumating ang hapon. Saka nakakita ngayon. Ano? Mga Comelec, ako dami-dami namin ng ma-experience dyan sa Comelec na yan. Ano ba yan? Kaya si Presidente Duterte, dami nang in-appoint dyan yata. Pero karamihang na-appoint dyan, mga bata ni Pinoy. Yung administrasyon ni Aquino. Talagang ganun ang buhay dyan sa Pilipinas. Pag mahina-hina ang dibdib mo, may sakit ka sa puso, high blood ka, huwag kang tatakbo. Ako naawa kay FPJ, yung aking idol forever. Fernando po Jr., inamuki kasi tumakbo ni Tito Sotong presidente. Alam naman niyang high blood yun, ayaw nang dinadaya at hindi man daraya si FPJ. Nadaya na 1 milyon sa Sibulang. At namin naman ni Gloria, I'm sorry, my love, kumanta pa. Ilang bando pinag-aaralan yung facial expression ng pagsasabing I'm sorry. Mga Pilipino po, ang dali-dali pong kausapin. Nakalimutan nila na idol talaga ng buong Pilipinas, si FPJ. Sayang sayang. Kasunod siya, inamuki kasi. Presidente, hindi naman. Politiko yung mama. Anyways, yan na po ang kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas, kung sino pa yung magagaling na mamatay ng maaga. Yun lang, pinakamagaling na presidente sa Pilipinas, si Ramon Magsaysay. Pinasabog yung eroplano Mag-i-eleksyon na. Lumabas sa lahat ng survey sa buong Pilipinas, pinakamagaling na presidente, si Ramon Datol. Ay, ako pala yan. Ramon Magsaysay. Ninong ni Mon Datol yun. Nag-iisang ninong sa binyag. Sa kumpila, isa rin ang ninong. Kamalas ko pala nung araw. Isang ninong sa binyag, isang ninong sa kumpil. Si Father Balagtas pa yung nagkumpil sa akin. Siya rin ang ninong ko. Wala na. Parehong. Pero ang bait nung ninong Magsaysay ko na yun. Lahat kami, ang dami naming ninong. Kaya ang mga naging inaanak pala nun, Ramon ang pangalan. Yung bayo ko, yung asawa ng bunso kong kapatid na si Flora, Daton. Ramon din yun Ninong din si Magsaysay. Kaya, Amerikano, in English, Raymond. Raymond Quinto. Ramon din yun. At any rate, kaya ngayon, ang dami ngayon pinalabas pa nila sa mga news releases na yung pangangampanya, walang kasalanan. There is no such thing as premature campaigning pala. Gagawin niya? Makikita niya, bukas na bukas din. Marami ng mangangampanya. Magsasabi naku, yung kalilimutan na kasi Abay, si Paring Ganere, si ganun, kakandidato yung congressman. Huwag niyong kalilimutang isulat, Pare, nangangampanya. Bakit sinabi ko ba iboto nyo? Huwag nyo lang kalilimutan na isulat. Yun ang sinasabi, pangangampanya ba yun? Hindi. Pang-aamuki. Inaamuki ko lang yung aking mga kabarangay. Sino lalapitan ng mga mayor ngayon, mga congressman? Barangay chairman.
O yan ang hawak nila yung mga barangay. Kaya nang kumikita pag eleksyon. Yun po sikreto, sasabihin ko na sa inyo. Kaya pag hindi nyo kadikit ang barangay chairman, huwag ka nang umasang magkakapera ka bago mag-eleksyon. Sapagkat sa malalayong probinsya, binabahay-bahay po yan. May mga sobi na yan, may mga makikita nyo, may sako-sakong bigas. O kung minsan nga, meron bang tray-tray ng itlog. Huwag lang madapurak ng kalaban. Baka tadya ka niyan, nang bibigay kang itlog. Papalitan nila. O ito, may pangalan yung tray. Itlog ng pato. O ito, itlog ng pugo. Ganun po sa probinsya. Ito po, ngayon nyo lang maririnig. Pero alam ko po, alam niyo yan. Nasa barangay chairman po, kapapanalo, katatalo na isang alkalde ng bayan. Nasa barangay chairman po ang ikapapanalo na isang congressman hanggang sa gobernador. Halimbawa sa amin sa 9 siya, 29 ang barangays. Hating-hati yan sa dalawang naglalaban. Pag ang naglaban po sa isang munisipyo o syudad ay 5 o 6. Ganun karami tumatakbo eh. Kasi lahat ng tumatakbo nanghihingi at lumilikom ng pondo. Isang mayor, magkano ginagastos? Mayor lang po, 10 milyon, mahina yun. Bibilangan mo ilan ng barangay. Ilan ang barangay chairman? Kung 20 ang barangay chairman, magkano ilalagay mo per barangay? Hindi po ba? Ilan chairman ba ang tao natin sa barangay mo? Gaano karami ito? 7,000, yorme. 7,000 ang botante ko. Ilan na ang sa atin doon? Sabihin mo na 60%. Gawin mo na 70%. Bigyan mo tigi-tigi 1,000. Hindi ba kaya yung kalaban na 2,000 ibigay? Di gawin mo 3,000. Doblen. Lumalaki ang gastos. Nakita mo, pinag-uusapan lang natin dito, mayor. Hindi ba? Yung mga vice mayor niyan, yung mga konsihal, kinukolektahan ng mayor na kandidato. Halika, magbigay ka sa partido natin. O di bigay. Para dumami ang ating anda. Pambigay. Sapagkat ngayon po, wala na po di ko po makita na ang katotohanan ng sinasabing demokratikong pagboto. Wala na po ngayon, di na uso yan. Ang uso yan, magkano ang pwede mo ilagay sa isang butante. Let's admit it. Ngayon po, lalo ngayon, presidential election, daming perang makakawala. Pag mahina-hina ang bulsa ng isang kandidato sa pagkapangulo, huwag ka nang tumakbo. You need at least 20 billion pesos. The least that you could do. Gano'ng karami ang butante? Yung bimoto kay Tatay Digong na 16 million. Sa batas po, 5 piso ang kailangan gastusin ng isang kandidato sa isang butante. 5 piso lang ha. Nasa batas yun. Ano mabibili na 5 piso? Yun ay pagpapagawa lang ng mga yung mga hindi pangalan mo, flyers, yung mga ganun. Yun ang halaga. Tumatanggap pa ba ngayon ng papel diapo ng mga Pilipinong butante? Hindi po. Pag wala kang binigay dyan, at least 3 kilong bigas, mga 10, huwag mong bibigyan ngayon ang mga boboto ng 555, at least spam, corn beef. Pag binigyan mo ng 5-5 sardines siya, naku, hindi ka na iboboto niyan. Kaya po sa barangay, nakita nyo ngayon, kaya yung bayan ni Hantri, yung bilyong-bilyong pisong pinamimigay. Noon pa, hindi na ako umaayon dun eh. Bibigyan mo ng pera yung pinakamahihirap. Bigyan mo ng trabaho, hindi pera. O yan, bomba, naghihintay sila ng pera na bibigay ng gobyerno. Ayaw magtrabaho. O yung makukuhang pera, isasabong, itutong-it. Iinom. Itataya sa ending ng PBA o sa ending ng NBA. Maraming klaseng sugal po sa Pilipinas na pwedeng tayaan ng piso-piso, 2 piso, huweteng. Ang huweteng ba? Natigil? Hindi po. Doon kumukuha ng kanyang pera, pamigay sa mga tao rin, yung mga nahahalal sa pwesto. Huwag naman magagalit ang mga mayor. Doon kumukuha eh. Araw-araw may dumarating na tao sa bahay ni Yorme.
Mayor, na nakagat ng aso yung asawa ko. O yung isa naman, yung isang lalaki, Mayor, namatay po yung biyanan ko eh. Kailangan ko lang po ng pampalibing. O after a week, Mayor, namatay po yung biyanan ko eh. Sabi na naman nila, oy, sabi niya, galing ka rito ni isang linggo, namatay biyanan mo. Eh, yung biyanang namatay po ngayon, sa kabilang asawa ko yun. Hindi nawawalan po ng bisita ang mayor. Araw-araw na ginawa ng... Eh, saan kukuha ng pera ang mayor? Naubos na nga noong eleksyon, hindi pa nakababawi. Gano'ng kayaman ba mga mayor? Bilyonaryo ba yung mga yan para magtapon ng pera sa mga tao? Araw-araw nang hihingi ng cash. O ngayon po, mag-i-election. Yun ang hinihintay ng mga Pilipina, yung presidential election every 6 years. At saka yung regular na election every 3 years, senador. Ayan, congressman, party list. O, mga hanggang yung barangay pa, wala pa tayo election. At saka yung kabataan barangay, huwag nang election. Dapat ina-appoint talaga yung barangay na yun eh. O, tsambahan lang. Pag mahina ka sa mayor, hindi kaya appoint. Pag nagkaroon ng eleksyon, yun ang pinakamahigpit pong halalan sa buong Pilipinas. Yung barangay election, sapagkat nag-aaway kahit mag-asawa. Sa loob ng bahay, nagbabakbakan nga eh. O, di ba? Magkakakilala eh. Magkakamag-anak yung magkakalaban, nasisira. Yung basic component ng isang pamumuno sa barangay dahil ang barangay is the smallest unit after the family. O, mag-i-election. O, yun ang sinasabi nating pinakamadugong halalan sa Pilipinas, barangay election. Ayan, ito, COMELEC, still powerless, premature campaigning. Wala na pala yung, walang batas pala yun. Hindi pwedeng hulihin. Naku po, kahirap niyan. Anyway, ang face-to-face class resumption dito po, inayawan na, hindi na, ala na. Sapagkat sabi ni Premier Doug Ford, okay, let's finish this school year. Online study. Anyway, ilang linggo na lang yan, bakasyon na. Sa Pilipinas, ang face-to-face class resumption, depende sa vaccination rate. Pag-uusapan po natin yan sa pagbabalik muli ng News at 4. Sandali lamang po. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. President Duterte's decision on whether to allow the resumption of face-to-face classes would depend on the number of persons that will be vaccinated against COVID-19, Malacanang said yesterday. Socioeconomic Planning Secretary Carl Chua recently expressed support for the resumption of face-to-face
classes, citing the need to correct the long-term effects of the disruption of in-person school sessions on learning and productivity. Face-to-face classes may start in areas with the lowest pandemic risk, Chua added. It will really depend on how many vaccinated persons the president wants to see. But for now, a number of people have been vaccinated. Presidential spokesman Harry Roque said at a press briefing yesterday. Asked what percentage of the population has to be vaccinated to persuade President Duterte to allow face-to-face classes, Roque said the president has not spoken on this, but he said he wants to see the start of the vaccination of our countrymen, and what is being discussed is the pilot face-to-face classes in areas with low number of COVID-19 infection. He noted that under the law, the president can decide on the schedule of classes upon the recommendation of the Department of Education. Last December, Duterte approved the conduct of dry run or face-to-face classes in low-risk areas but decided to cancel it because of the entry of more transmissible COVID-19 variants. Meanwhile, private education institution called for the immediate rectification of a new tax regulation of the Bureau of Internal Revenue that will impose as high as 25% income tax from the previous 10%. Well, tataasan na doon yung income tax ng mga eskwelahan. Nako, maraming magsasara niyan. Wala naman nagpapapasok ngayon. Well, the CREATE law sought to temporarily reduce the tax rate of proprietary education institution from the current 10% to 1% until July 2023. The law, however, only covers those that are non-profit, with BIR identifying other private schools as domestic corporations. Based on the new tax regulations, well, domestic corporation will have to pay an income tax of 25% from the previous 30%. Those with a net income of less than 5 million pesos and total assets not exceeding 100 million pesos will have a tax rate of 20%. Ano lang bang malalaking eskwela? Sabay, marami pong malalaking eskwelahan doon. Ano? Yung UE, FEU, ayan, malalaki. Yung UP, mga government institution yan. Wala namang taxable ako yan. At any rate, siguro wag naman masyadong taasan. Marami nang lumilipat dun sa private, sa public eh. Ayan. Ito pa po ang balita sa Pilipinas. Dahil nga po sa pandemic, mental health compensation bill ng ang probinsyano. Ito probinsyano. Yung pong ang probinsyanong sinasabi ko rito, party list, hindi si Coco Martin. Suportado ng ECC. Well, kinilala ni Employees Compensation Commission Executive Director Estela Sipangan Banawis na compensable ang karamdaman sa pag-iisip mula sa pagod at stress ng trabaho gaya ng nakapaloob sa House Bill 6253 o ang mental wellness leave na inakda ni ang probinsyano party list representative Alfred de los Santos. O, kita nyo, merong party list ng ang probinsyano na nalo tuloy kasi akala nila si Coco Martin ang kandidato. Hindi naman po kasi inilalagay ng mga party list kung sino yung kanilang top 5 ng mga nominees. Ang probinsyano, di binoto, baka kasi Coco Martin. Ang dami pong panlililang pag-selection eh. Sa ilalim ng House Bill 6253, bibigyan ng mga manggagawa ng 5 araw na karagdagang paid leave, bukod pa sa kanila vacation leave at sick leave, mental leave. Pwede.
Mapapailalim ang nasabing panukala sa Republic Act 11036 o ang Philippine Mental Health Law na naglalayong bigyan ng proteksyon ng mga manggagawang nahaharap sa psychiatric, neurologic at psychosocial issues, lalo pat dumarami ang may depressive disorders dahil sa COVID-19 pandemic. At ayon sa Department of Health, 17 milyong Pilipino na ang may depresyon. Nako, dami na po palang kinakalampag ang utak ng mga Pilipino. Unang-una po pandemic, takot silang mahawahan, pamilya, mawawalan trabaho, saan kukuha ng pagkain. Pero hindi nyo ba napansin, mga kababayan? May nabalitaan ba kayong namatay sa gutom na Pilipino kahit na pandemic? Wala po Pwedeng namatay sa nakagat ng ahas, tinamaan ng kidlat, pero namatay dahil sa gutom. Ni isa po, wala pa akong nabasang balita Hindi po katakata yun sapagkat ang Pilipino po, gagawa't gagawa ng paraan para makakain. Kahit one time a day lang po May mga kapitbahay na pwedeng hingaan. At may mga mayayaman po tayo, nagbibigay tulong sa mga mahihirap po. Minsan po, nakakikita tayo ng viral na video Bigla na lang pong may namamali mo sa gitna ng kalye or sa gilid ng kalye, namumulot ng basura, may lalapit na nagbibideo. Nanay, heto po, tatay, heto po ang tinapay. Pagkain, kainin po ninyo. Bibigyan pa ng kahit na 20-50 pesos. Ganun po kababait ng mga Pilipino Although emotional po ang mga Pilipino sa halos sa lahat ng bagay. Pero ang pagiging maluwag po sa kamay at sa puso, ayaw po nating nakakikitang may isang taong nagugutom sapagkat ayaw nating mamatay rin tayo sa gutom. Gagawa't gagawa po ng paraan ng mga Pilipino. Pero itong sinasabing 17 milyong Pilipino may depression. Depression sa akin, yung pinakamahihirap po kasi sa Pilipinas, ay tumatanggap ng 4Ps. Binibigyan po ng bilyon-bilyong piso ng gobyerno. Nakalista po yan. Ilang milyon sila. Mahigit na 6-7 milyon na tao. 10 milyong Pilipinong nakalista doon sa 4Ps. Bilyon-bilyon po. Kaya hindi po ako naniniwalang 17 milyon na may depression. Hindi po. Ito lalabas na naman yung bibigyan ng 2,000 ang bawat isang Pilipino. 108 million Pilipino, target po yun lahat na nga ng Pilipino, 108 Kahit ano po, estado nyo sa buhay, tatanggap kayo ng 2, di ba binabalita ko lang yung naapurbahan na raw? Ng Kongreso. O sabihin natin, 17 milyon. Ito pa, hindi ako naniniwala rito. Baka paniniralan din itong sinasabi ng mga dyaryo. May mga dyaryo po kasi. Galit sa administrasyon ni Tatay Digong Duterte. Kaya hindi po, ako mismo, reporter ako, hindi ko paniniwalaan ito. May depression, 17 milyong Pilipino. Ano, nadidepress kayo? Hindi pa dumarating yung dating ng perang galing sa 4Ps? Gano'n ba karami pinakamahihirap sa Pilipinas? Nakahiga lang yan, naghihintay. Papalaki ng yagbols yung iba dyan Huwag naman pong gano'n kung siraan ng gobyerno natin. Para lamang makakuha ng mga butante ngayon darating na eleksyon. Hindi po magandang biro yun Sumasama po ang imahe ng Pilipinas sa buong mundo, lalo na rito sa malalaking bayan na nagbibigay ayuda sa Pilipinas. Pag may mga depresyon, may bagyo, may mga lindol, nagbibigay po sa Pilipinas. Ito, pag nalalaman ganito itong, ano ba gagawin? Kinakawawa ninyong Pilipinas. Nandiyan kayo sa Pilipinas. Karamihan po, kaya ako, naging reporter po ako for so many years dyan Umalis ako dahil may mga dyaryo po talaga nababayaran ng mga partido May mga kanya-kanyang mga manok. Telebisyon, radio. Anyway, huwag po ako. Ako sa sarili ko lang. Ewan ko kung maniniwala kayo. It's up to you people. Mga kababayan ko, kung maniniwala kayo, 17 milyong Pilipino ang may depression. Hindi ko po paniniwalaan yun. Anyway, patapos na po tayo. Nahaba yung aking sinabi na yun, pati sa eleksyon at saka sa depression ng Pilipino. Wala pong namamatay pa ako nababasang Pilipino. Sa gutom.
Hindi naman po tayo kayo buka na ibang mga bansa. Saksakan ng hirap. Hindi po mahirap ang Pilipinas. Ang dami pong mga bilyonaryong Pilipino nasasama pa nga raw sa richest man in Asia. O di po ba sasabihin nyo, nagugutom ang tao, may depression? Di po totoo yun. At any rate, hanggang bukas pong muli, pagbabalik ng Tom's Radio Toronto, bago po ako magpaalam, tayo po ay nakikiramay sa ating kasama po rito sa Tom's Radio Toronto, ating producer at co-host at staff ng Tom's Radio, our sister Josie Slav, for the untimely demise of his brother who is now in Tanzania. We love you and we are praying for the repose of your brother's soul, Josie. Thank you very much. Well, maraming salamat po. Hanggang bukas pong muli sa pagkapatuloy po ng Balitang Bayan. Ito po ang inyong kaibigan, Mondatol. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting